Guys, kasama ko si Maestro CM. Ka-YouTube ko rin. Okay, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ilocano Lacuachero. Siyempre kasama ko po si... What's up mga Maestro Lords? Magandang hapon sa inyo at welcome back sa ating channel at welcome back sa bagong episode na naman ng ating channel. So, Yes. papakita lang natin yung drone ni Ilocano Lacuachero. So DJI din, which is yung Phantom 3. Standard. Standard. Ayan, Phantom Standard. Okay? Start na natin. So, Sa video pala natin na to, kakaroon din tayo ng konting, kumbaga is question and answer portion. Pero yung ano mo, Bads, yung channel mo is hindi lang motovlog, ano? hindi lang More on motovlog. Travel. Ayan. More on travel ako, guys. Kasi alam nyo, guys, mas maganda kasi kung meron kang ganito pag nagtra-travel ka o may mga pinupuntahan kang lugar. Kasi ito nga yung tinatawag nilang bird's eye view ba yun? Yun. Yung aerial shot. Kasi pumunta ka nga sa isang lugar, kunyari kakahuyan, di mo naman makita sa top view niya. Kaya mas maganda kung nagta-travel ka, may dala ka pa rin ganito. Di ba kapag yung mga naka-experience ng sumakay ng eroplano, ganyan, Oo. pag kayo nagta-travel, di ba ang sarap tumingin sa baba at napakagandang tignan. Oh, nasasabi mo yan, Buds, kasi sumakay ka na ng eroplano, no? Isang beses pa. Oo. Kuya, di ba? Ay, Cebu ba yun? Oh, yun. Dalawang beses pala, balikan. Kasi yung kinuha natin is yung tinatawag na FLC or Fly More Combo. Meron kasi siyang dalawang kumbaga type. Meron yung stand-alone and ito nga FMC. So, So, fly more combo. Oo. Kaya maraming battery, ganun ba yun, Buds? Isa ito sa difference nila. Kakaroon ka ng dalawang extra na battery. So, one to sawa tayo dito. Kasi, ang alam ko, ang flight time nito is maximum of 30 minutes. Ayan. Yes. sama-sama So, meron tayo. siyang pag 30, 1 hour and 30 minutes, guys. Yun. Posibleng... Ayan. Kaya kung kuha ka yung fly more combo. Yung sa para Phantom ba, Buds? Isa lang, Buds. yung Oh. Eto, isa lang. Kaya kumbaga sana pinipili mo lang kung saan ka pwedeng magpalipad. Hindi yung gaya nito na sige lang, palipad ka lang ng palipad. Pero ilan yung ano niya, yung flight time niya? 30 minutes din. Pwede na rin. Oo. 30 minutes matagal to. na rin. Pero depende rin, guys, kasi pag malakas ang hangin, mabilis din maglobat yung battery natin. Ayun. Okay. Maganda rin pag may extra kasi good for long ride. Tingin mo hindi kaya lilipa rin naman to ng hangin? Pwede rin may ganun kasi ito, kinokontrol din niya lumalaban din siya Meron Pag malakas din ang, siya, lumalaban din siya. Pero depende na lang kung malakas na Kumbaga, malakas na wind yung hangin. resistance. Oo. Ayan. Yung sakto lang. Pero hindi rin kasi advisable, di ba? Yun ba isa sa mga rules? Kapag Na- nagpapalipad ka ng Ng mahangin. Oo. Pag malakas ang hangin, pero pag sakto lang na hangin, okay lang naman. Okay. Oo. Anak ni Phantom. Oh. Parang nanganak lang, oh. Anak ni Phantom 3. Ayan. Oh, see? Diba? Ito, dati na ba? Or Ay, hindi. nilagay mo? Nilagay ko lang kasi papasukin ng dumi. Wait lang, Buds. So ano pa pwede nating masabi dito? So mamaya papamerienda daw yung may-ari ng bahay. Mamaya, kahit ni-raid natin. Papa-script tayo. At saka maganda to, Buds. Kaysa dito, pag ito kasi, parang kaya mo ilusot dito. Parang yung mga medyo parang dito. Yan, pag ganyan. Pero wag muna sa'yo. Pag medyo nagtitricks ka. Oo. pag Pag ito kasi medyo sa trabaho niya kasi is photographer. Photographer, Wedding videographer. videographer. Mas recommended yung mga mas mata. question and answer. Ayan. Ayan. So mamaya Q&A. Mhm. So mamaya tatry din naming magpalipad no para masubukan natin 'to. Paliparin natin din yung drone mo. Oh, paliparin din natin. Ayan, so dalawa sila. Teka, check na natin. Kung hindi lowbat. Medyo palobat. So, Medyo mag-charge ako para mamaya paliparin natin tong drone. Yan. Tong dalawa. Ayan. And so ngayon isi-set up muna namin, no? Pero habang kami nagse-set up dito, habang nag-install ako ng application na kailangan natin is kakaroon tayo ng konting, syempre tatanong natin kasi nga may experience na si Ilocano Lacuachero kung paano magpalipad at ano yung mga do's and don'ts kumbaga sa pagpapalipad ng drone. Ayan. So ano ba yung mga advice mo ba na para sa mga beginner na katulad ko at syempre sa mga nagbabalak na bumili ng Mavic Mini or kahit anong type of drone? Okay. Kasi guys, alam mo Buds kasi, pag beginner ka, dapat magpalipad ka muna sa open area, sa wide area. Okay. Gamayin mo
kung saan yung, gamayin mo muna tong controller natin, kung saan yung forward, backward, left, hover, mga ganon. Siyempre, pag beginner ka, iset mo muna sa wag munang malayo. Oo. At saka, pag beginner ka rin, iset mo rin sa, kailangan iset mo sa return home. Para kahit na ma-loss signal siya, kasi palipad ka ng palipad, nagugustuhan mo na magpalipad, tapos napalay siya, nag-signal loss, makaka-return siya, babalik siya sa'yo. Babalikan ka niya, kasi mahal ka niya, di ba? Yes, yan. Ito lang yung ito lang yung nawawala minsan na talagang bumabalik. Oo. Okay? Oo. And syempre kailangan mo basahin mo yung yung quick start guide. So, maganda nga isa sa kagandahan kay Mavic Mini, yung nasabing Ilocano Lapachero na kunwari nag-disconnect ganyan na lowbat is basta as long as na-set mo yung return to home na feature ng ng Mavic Mini to is hindi ka mag-worry kasi babalik sa'yo. Oo. Tsaka depende rin kung ano yung sinet mo sa return home. May sineset kasi dito, Bads, yung percentage ng battery. Kunwari, Okay. ako, sinet ko ito 10% mga ganun. Oo. May 10%, 20%. Ito, nakaset ng 20%. Pag 20% Pag 20%, binabalik ko na. Kasi minsan kasi, ginamit ko sa Bolinao. Hinanap, yung chinelas ko kasi napunta sa, parang naanod sa beach. O, na kinuha ng alon. Ngayon, ginamit ko to guys. Sabi kasi ng barkada na pag nakita doon, kukunin nila, lalanguin nila. Yun. So, Biglang nag-return home. Ay, hindi siya nag-return home. Battery loss siya, Oo. tapos nag-set ng return home. Okay. Tapos bumalik, ang layo. Pabalik ng gano'n, nagbibilang siya. Hanggang sa, kinancel ko yung return home niya. Ang nangyari? Tapos pababa na siya, hanggang sa nag-0% yung battery sa eto. Nag-0%. Sakto, nasalo ko. Wow. So yun, isang kagandahan Nadagdagan na naman sana yung opera niya. Kaya mag-return home kayo guys. So wag Mag-set kayo. Wag niyong kakalimutan yan. So magandang advice din sa akin yan sa katulad ko na beginner, no? So always i-set natin yun. Tsaka guys, kung malakas ang hangin, magpapalipad kayo sa, for example, sa school, maraming mga punong kahoy. Huwag rin kayong basta magpalipad, naka-level lang yung punong kahoy. Kasi naranasan ko na rin yan guys. Mas mataas dapat hindi. Dapat mas mataas siya. Huwag yung kunwari, Wag may level. sa kalahati. Di ba, minsan kasi kinukuhan natin mula baba, tapos pataas. Biglang lumakas ang hangin, iano niya to guys. Pero ito maliit, sakto lang. Pero pag ito guys, malaki, matatalim pa yung propeller. Pag ito, hindi. Tapos mabigat pa to, kaya malakas ang impact pag Pag na-disgrasya, yan guys, ang dami ng opera na. Pero matibay. Oo. Ayan, dito pa rin buhay na buhay. Sa likod lang Ilang pixel ba yun, Photo. Bats? Ito 12 megapixel din. So, ito din, Buds. I think 12 din siya. Megapixel. Ayan. Pag may mga tower ganyan. Depende rin kasi sa tower, rin siya magwa-warning din. Kung may okay. mga matataas na building dyan na malapit siya. So, ibig sabihin, maging alerto ka doon. Kasi kung hindi ka alerto, palipad ka lang ng palipad, mababangga siya doon. Or kahit na nadidetect nito kahit lang yung bakal na maliit na mataas. Kasi sa akin, na-detect niya noon Na-detect niya, pero sabi ko, wala naman akong makita. Tapos sige lang, paatras. Sige lang. Yun, nabangga, nahulog na naman. Ayun. Ayun, no? So, kailangan din natin tignan. Kailangan maging alerto ka talaga. Pag nag-warning, tignan mo yung warning, hindi yung... naman pala siya. So, wag nang ipilit kapag may warning siya. Yes. At saka hindi ka lang dito nakatingin. Tsaka hindi ka rin sa taas nakatingin na kinokontrol mong ganon. Dapat, salitan. Titignan mo, ganyan. Yan. So, para ka lang din nagmamaneho. Diba? Yes. Pag tumitingin ka sa side mirror, Yes. mabilisan dapat. Yeah. So, ganun din. Tapos Buds, kunwari nagpapatras ka ng ganyan, hindi mo alam. Itong tinitignan mo, hindi mo tinitignan yon. Naatrasan na pala yung tower ng Ayun lang. mga Kasi mga antena, mga ganon. Yung camera niya is nasa harap. Tsaka huwag kayong magpalipad din pag na-detect niya yung mga malalakas ang radar. For example, radio antenna. Ayan. Pag nagpalipad kasi kayo na malapit doon, ako yung naranasan ko guys, hindi siya babalik, hindi mo na makontrol. Kahit nakaset. Yes. Yung Hindi siya RTH. hindi siya gagalaw na, hindi na abante, atras o ano.
pwede lang siya pataas, pababa. So, ang ginawa ko, tinapatan ko na lang, pinababa ko. Ayun. Pumunta ako sa kasi sa bukid na siya eh. So, pumunta ako doon. Sa gitna ng bukid, doon ko na kinuha. Ayun. At saka guys, wag din kayong magpalipad ng drone sa loob ng kotse na naka-on yung radio nyo, FM. Kasi kung minsan, kinokontrol din niya. Hindi na Kahit gagana. nasa labas yung yung Yes. drone mo. Hindi gagana tong controller mo pag naka-FM ka. Basta yung malalapit sa Sa mga malalakasang frequency. Oo. Oo. Pero ewan ko lang ngayon pag na-update na itong mga to. Pero ito lang, pops! Ayan, hindi na makapaghintay guys. Nag-on na. Gusto lang lumipad. Oo. Ayan. Ayun. Si Locoan Locuachero about sa vlogging. So, kailan ka ba nag-start na mag-vlog at bakit? Bakit mo naisipang pasukin yung mundo ng Vlogging. ng vlogging? Actually guys, nag-start ako nung 2018 Hmm. ng September. Oo. So, kaya ako nag-vlog kasi sabi ng barkada, yung mga pinupuntahan ko daw na lugar, i-vlog ko. Para alam naman nila Kasi kung... mahilig kang gumala, no? mahilig kasi akong gumala eh. Gusto ko yung natures, ganun. Yun. Hindi ko naman parang sineryoso, parang paano. Hindi ko naman sineryoso na ano, kasi sabi nila, in-explain pa nila na makakuha ka ng pag nakakuha ka ng 4,000 watts hours at saka 1,000 subscribers, pwede ka na mag-apply sa AdSense. Hindi ko naman inisip na ganun, pero tumataas naman yung watts hours natin at saka subscribers. So, tinry ko naman in-applyan. Oo. Approve naman. So, ayun guys, So, nagmo-monetize na tayo. Hindi mo talagang, hindi yun yung iniisip mo. Hindi Yung hindi rin ma-monetize hindi ka. iniisip ko. Aha. Pero pag nasa gitna ka na at malapit ka na guys, parang na-excite ka na. Ayun. Pero pag umpisa kasi parang tinatamad ka, parang iniisip mo kasi na posible na maabot mo yung 4,000. Kasi iniisip mo sinong manonood sa vlog mo? 'Di ba? Sinong Hindi naman tayo sikat. Oh, hindi naman kami sikat, hindi naman kami artista. Sinong manonood sa vlog mo? O 'di ba? Pero meron pa rin yung mga kasi pag may pinuntahan kang lugar, pag nag-search kasi sila sa YouTube, makikita nila yung in-upload mo, so madadagdagan ng views, papanoorin nila at yun. Ako kasi halo-halo na eh. Halo-halo na yung ano ko, yung vlog ko. May travel, may kutingting ng motor, may kung ano-ano lang, basta may nilagay lang guys. Pero sa akin more on travel. Pero more on travel vlog. Gaya nito, Mestro CM, teacher siya, gusto rin niya mag-vlog. O, di ba? Kasi kanya-kanyang gusto rin yan eh. Kung nasa puso mo rin yung pag-vlog o ano, talagang gagawin mo. O, di ba? And kasi Rider sa akin din naman siya. is, yes, ginagawa ko na rin naman na dati. Kaso nga lang sa Facebook. Yes. Kasi hilig ko rin talaga mag-edit kahit na hindi ganun kagaling. Mag-edit ng mga videos and natutuwa talaga ako. Siguro yun din yung doon ko din nakita yung or naramdaman yung passion ko doon sa video editing. So Yes. sabi ko nga, ginagawa na rin naman natin sa Facebook ng bakit hindi natin ilagay sa YouTube. Yes. Oh. Mga reasons natin, no? Kung bakit tayo nagvo-vlog. Yan. At syempre, yun nga, para by document mo kumbaga yung mga pinupuntahan mo, yung mga ginagawa mo. Para sa akin kasi siguro after 10 years, 20 years, 30 years, ganyan, para ang sarap panoorin yung mga ginawa mo Yes, nung araw, kumbaga. At syempre, yun yung mga kwento mo sa anak mo, Yes. sa mga apo mo. Yan. So, Sana, exciting yung ganung At saka, sana ba hindi magbabago si YouTube? Oo, sana. Kasi kung magbago siya, mawawala din yung mga Tama. Yun lang din yung pinaghirapan nating in-upload. yun din yung inisip ko minsan kasi siguro yung mga nakaabot ng alam mo yung Friendster. Oo, di ba? Pero yung Friendster wala. Wala na. Wala na friends. So yun. Ayun. So yun nga, no? Syempre, gusto rin natin ma-monetize, syempre. Yun naman majority, di ba? Hindi mo rin naman sasabihin na, ay, hindi. Ayoko ma-monetize ka na. Sa ngayon, kasi ang dami nang nagvo-vlog eh. Oh, ang dami ng mga vlogger Ang talaga. dami mga vloggers. For example, tayo, kung ma-monetize din tayo, katulad ni Ilocano Locochero, at kung sakaling may konting kita, yun naman is, sa akin, personally, nai-commit ko na kasi yun, Bads. Kaya. 50% is Sa mapupunta talaga charity. sa charity. Kasi riders tayo. Ganyan. So, 50%, para yung 50% naman may panggastos, Yes. kung sakali.
Pero napakahirap ano. Oo, mahirap. Mahirap. Oo. So monetize na si si Ilocano Lapuachero. Umaandar na siya. Malaki na ba? Medyo malaki na. Malaki na bang kita? Pero konti na lang nadadagdag kasi wala namang bagong upload. Ayan. So, So pasanta kasi sentabo tayo? na lang. Quarantine kasi tayo ngayon. Oo. Sa mga beginner, katulad ko ng motovlogger, anong advice mo sa kanila? Meron ba? Motovlogger. Or mga nagba-vlog. Ayan. Kahit hindi motovlogger, basta yung mga nag-start na mag-vlog. Pag nag-vlog ka kasi, dapat hindi ka nahihiya. Mhm. Kailangan mataas yung self-confidence. Oo. Yun. Ayun. Kailangan na, pag kunwari, pag maraming tao, pag kailangan mo magsalita doon, magsalita ka. Kasi kung minsan, duman din ako sa ganyang stage. Yung nag-vlog ka, kunwari, maraming tao sa palengke o sa Baguio, nakaganyan ka. Nagsasalita Parang ka, nakakaya. nakakaya kasi tinitignan ka ng mga tao eh. Oo. Pero wag kang mahiya kasi hindi naman para sa kanila yon, para sa iyo naman yun eh. 'Di ba? Pakialam nila kung kuan, So, salita ka Oo. mag-isa. pakialam nila kung gwapo ang nag-vlog, 'di ba?